Isang kaaya-aya at mapagpalang araw po sa inyong lahat. Sa araw po ito ay ating masasaksihan ang palatuntunan ng pagtatapos sa Linga Elementary School taong panuruang 2022 na may temang Graduate ng K-12, masigasig sa mga pangarap at matatag sa mga pagsubok. Simulan po natin ang palatuntunan ito sa pagpasok ng mga magsisipagtapos, mga tagapamanihala ng pagtatapos, mga guro at mga panauhing pandangal.
inaanyayahan ko po ang lahat na bigyang daan ang pagpasok ng mga kulay. Manatili po tayong nakatayo at sabay-sabay po nating awitin ang pambansang awit ng Pilipinas na susundan ng panalangin na pangungunahan ng mag-aaral mula sa baitang aning makatao na si Renz Martin R. Elona, na susundan ng panunumpa sa watawat ng Pilipinas na pangungunahan ng mag-aaral mula sa baitang aning makadiyos na si Anthony III S. Villaran. Ito ay susundan ng pag-awit ng Marcha ng Calabarzon at Marcha ng Laguna. Panginoon, aming makapangyarihan at mapagmahal na Ama, ang aming mga puso ay puspos na galak sa umagang ito na ipinagkaloob mo sa amin. Lahat po ng mga bagay na inyong binibigay sa amin ay patunay ng inyong walang hanggang pagmamahal. Salamat po sa isa na namang taong pagtatapos, ganoon din sa lahat ng mga kaalamang aming natututunan. Salamat po sa aming mga magulang sa kanilang walang sawang pagsasakripisyo at pagmamahal sa amin. Salamat sa aming mga guro, punong guro at iba pang pinuno ng paaralan sa kanilang walang kapagurang pagtuturo ng iba't ibang kaalaman at kagandahang asal. Panginoon, marami po kaming pinagdaanan. Sa loob ng 7 taon, iba't ibang uri ng problema ang aming naranasan. Naniniwala po kami, Ama, na sa mga paglalakbay sa buhay, may mga pagsubok kaming kailangang lampasan. Bagamat minsan ay gusto namin magtago, alam namin hindi ito maaaring takasan. Sapagkat sa iyong karunungan, ang mga bagyo, pasakit, at mga paghihirap na ito ay siyang magiging daan upang maging kami ay mas maging tatag. At mabuting nilalang, salamat po sa pagpantabay sa amin. Taos puso kaming humihingi ng tawad sa lahat ng aming kasalanan. Sa araw na ito ang aming pagtatapos lubos sa aming pagsasalamat sa inyo. Buksan niyo po ang aming mga mata upang makita namin ang kagandahan sa aming paligid at tenga upang marinig ang mensaheng ibinibigay sa pagtitipang ito. Naniniwala po kami na ito ay galing sa inyo. Buksan niyo ang aming puso at isipan upang aming matutunan ang mahalin ang mga bagay na ipinagkaloob niyo sa amin, katulad ng mga pag-aaral. Sa amin pong gagawing desisyon sa hinaharap, patuloy niyo po kaming gabayan. Naway gawin mo kaming instrument upang ang inyong pag-ibig ay patuloy na manatili sa lahat ng panahon ng aming buhay. Lahat po ng ito ay aming pinapalangin sa ngalan ng anak ni Jesus. Amen. Panunumpa sa watawat ng Pilipinas. Ako ay Pilipino. Buong katapatang nanunumpa sa watawat ng Pilipinas at sa bansang kanyang sinasagisan.
na may dangal, katarungan at kalayaan na pinakikilos ng sambayan ng makadiyos, makakalikasan, makatao at makabansa.
pagkakataong ito ay ating mapapakinggan ang mensahe ng bating pagtanggap mula sa aming mahusay at masipag na punong guro dalawa, Ginoong Carlito F. Ramos. Sa atin pong kagalang-galang Leonor Magtolis Briones, kalihim ng Kagawaran ng Edukasyon, Sir Francis Cesar B. Bringas, Pangrehiyong Patnugod, Rehiyon 4A Calabarzon, Ma'am Marites A. Ibanez, Seso 5, taga-pamanihala ng mga paaralan sa Sangay ng Laguna. Sa ating kagalang-galang Ramil R. Hernandez, punong lalawigan, lalawigan ng Laguna. Kagalang-galang Edgardo A. Ramos, punong bayan, bayan ng Pila. Sa mga batang magsisipagtapos ngayong panunuan 2021-22, magandang umaga po sa inyong lahat. Sa panahon ng pandemya, maraming bagay ang dumating sa ating buhay. Iba't ibang pagsubok ang dumaan, lalo na sa mga batang mag-aaral. Sa ngayon, kayo ang mga batang magtatapos na dumanas ng kakaibang pamamaraan sa pagkatuto upang mapagtagumpayan ang lahat ng kinakailangan ng kagawaran ng edukasyon na matutunan upang mapabilang sa mga batang graduate ng K-12 ngayong panuruan 2021-2022. Naging mahirap ang ating buhay at nagkaroon tayo ng iba't ibang karanasan dahil sa pandemyang dulot ng COVID-19 virus. Kaya naman ngayon, sa araw ng inyong pagtatapos na may temang graduate ng K-12, masigasig sa mga pangarap at matatag sa mga pagsubok. Ako ay lubos na natutuwa na pagtatagumpayan ninyo ang taong ito. Sa nakaraang 2 taon ay naranasan natin ang iba't ibang pagsubok sa larangan ng edukasyon. Bilang isang mag-aaral, nagkaroon ng pagbabago ang pamamaraan ng pagtuturo ng ating mga guro. Gumamit sila ng iba't ibang paraan upang ipagpatuloy ang pagbibigay ng kaalaman at siguraduhin na walang maiiwan kahit na isang bata. Nagtulong-tulong ang barangay, mga magulang, pamahalang bayan, PTA at alumna. Lahat ay may kanya-kanyang ambag upang makatulong sa pagpapatuloy ng edukasyon at harapin ang pagsubok na ating kinaharap sa buhay upang baguhin at mapaglaban ang kinakailangang pagbabago. Minimiting pangarap para sa bata, para sa bayan. Bilang mag-aaral ay ipinakita ninyo ang katatagan ng loob upang ang lahat ng kinakailangan at pinapangarap ng edukasyon ay inyong makanta. Ang pagiging masigasig at matatag sa mga pagsubok ang siya naging hagdan upang mapabilang kayo sa graduate ng K-12 School Year 2021-2022. Congratulations at mabuhay kayong lahat. Ngayon naman ay ating mapapakinggan ang mensahe ng ating pinagpipitaganang kalihim ng edukasyon, Dr. Leonor Magtolis Briones. My warmest greetings to all the school officials, administrators, faculty members and advisors, teachers,
parents and guardians of the graduates and completers of school year 2021-2022. On behalf of the Department of Education, or DepEd, I am proud to celebrate the successes, the milestones, and achievements of this batch of graduates and promoted students in this year end of school rights with the theme K-12 graduates pursuing dreams and fostering resilience in the face of adversity. In the past 6 years, we committed our mandate to enhance the quality of education, broaden its access, and ensure its relevance in the rapidly changing world. DepEd endeavored to address each challenge by instituting programs and reforms in the department. We have fully implemented the K-12 curriculum and the aggressive reforms of Sulong Educalidad to produce globally competitive learners and teachers. We also expanded our mission for accessible education by strengthening the Alternative Learning System, or ALS, and the Last Mile Schools programs to reach more Filipinos. Likewise, we also established the National Academy of Sports and Education Futures Unit to create more opportunities for our learners to anticipate the future of the education system in the country. Committed to sustaining the momentum, the department has developed and implemented the Basic Education Learning Continuity Program, or BELCP, where we offered various learning modalities and produced award-winning initiatives such as DepEd TV, DepEd Commons at the height of the pandemic. Eventually, the department held its grounds against an unprecedented challenge in basic education as we progressively expand the reintroduction of face-to-face classes in the country. Indeed, education is a shared responsibility. This is why we express our utmost appreciation to our dear parents and teachers for being our partners in nurturing the youth throughout the years. To the class of 2022, resilience is in your blood. You have survived one of the toughest times in human history, yet still embraced education as your primary tool to success. I believe that with your passion and purpose, you can reach your dreams and change the world. May you keep on harnessing and imparting wisdom as together we will build a nation of competent global citizens and future leaders as well as good Filipino citizens. Thank you. Ngayon naman ay ating mapapakinggan ang mensahe ng ating panrehiyong patnugot, Region 4A Calabarzon, Dr. Francis Cesar B. Bringas. Batch 2022 completers and graduates, a pleasant day to all of you. You are in a very momentous event of finishing your basic education at a time when we are uncertain about so many things. We are meeting the challenges brought about by COVID-19 pandemic, and this should be a date to remember all your life because you finished your basic education despite the adversities brought about by these difficult times. The theme for your commencement exercises, K-12 graduates pursuing dreams and fostering resilience in the face of adversity, carries three very important keywords:
and I would like to talk about them. The first is adversity. For the past 2 years, we have been faced with the challenges brought about by this pandemic, and it has changed our lifestyles. It has changed the educational landscape abruptly. In fact, it is an irreversible change that we have encountered. These are adversities that have, I suppose, helped all of us change our ways in the past. For learners like you, these adversities that you faced have really challenged you in a way that they have changed the way you feel about other people, particularly your classmates, parents, and teachers, because of the lack of physical interactions with all of them. As usual, and as a rule or law of nature, when we are faced with adversity, we instinctively learn to be resilient. I would like to believe that all of you graduates have developed the quality of being resilient in times of difficulty and adversities. You will carry this quality as you go through the higher level of education in college or in technical courses or other courses that you may want to pursue. But if there is one important lesson you have learned from this pandemic, it is to become resilient, to successfully face the challenges that come your way. And finally, the very important word in your theme, dreams. You are in the stage of educational life where you start to dream of what you want to become in the future. But do not just dream. Do something to achieve them. I challenge all of you graduates to make sure everything that you do is in pursuit of your dreams, so that you will become successful in the future. I challenge you to widen your circle of life, so that it will improve your aspirations for the future. Remember what they say. Our life is like enclosed in a circle. You cannot find your dreams inside your circles. They are always found outside. So go out and explore. Chase your dreams. Pursue your dreams. Do something to achieve these dreams. Remember, dreams are outside your circle, and so are other people. Other people who will help you achieve your dreams. Other people who will provide you with necessary moral support and even financial support. Be careful not to hurt them in pursuit of your dreams. Again, let me congratulate you for being resilient despite adversities. Your being resilient now will help you pursue your dreams in the future. Congratulations, Batch 2022! Sa pagkakataong ito ay mapapakinggan ang mensahe ng tagapamanihala ng mga paaralang sangay ng Laguna, Dr. Marites A. Ibanez. Isang maalab na pagbati, mga pamunuan ng mga paaralan, mga magulang, mga magsisipagtapos at mga completers para sa taong panuruan 2021-2022. Malaking karangalan na maging bahagi ako sa makasaysayang araw ng paglilipat antas at pagtatapos ng ating mga mag-aaral. Pagkilala sa inyong lakas at determinasyon na sa kabila ng pandemya ay matagumpay ninyong naangkin
ang mga inaasahang kaalaman, kakayahan, at karanasan. Hindi naging madali ang inyong tinahak na landas dulot ng bagong normal. Maraming naging pagbabago sa ating mga dating gawi. Subalit sa huli ay naging positibo ang naging resulta. Ang sangay ng Laguna ay patuloy na nagsisikap na maghatid ng dekalidad na edukasyon sa bawat isang mag-aaral. Taglay ang tatag ng loob, kakayahang makiangkop sa sitwasyon at tiyak na tunguhin ang mga salik ng tema ng Pagtatapos 2022. Graduate ng K-12, masigasig sa mga pangarap at matatag sa mga pagsubok. Sa pagsisimula sa panibagong yugto ng pagkakamit ng mataas na antas ng edukasyon, hangad ko ang tagumpay ng bawat isa. Ihanda ang sarili sa mga kaalamang matatamo. Gamitin ang mga ito sa kapaki-pakinabang na pamamaraan. Hayaang dumaloy sa inyong kalooban ang panibagong antas ng katatagan at pag-asa. Tandaang higit na matamis ang tagumpay kung ito ay bunga ng pagsisikap. Ang lakas at tagumpay ay nasa inyong mga kamay. Sa patnubay ng may kapal at bunsod ng pagmamahal sa bayan, kayo ang bagong umaga, makulay at tutugon sa mga kinakailangan. Kayo ang mga graduate na matatag, masigasi, at malakas. Walang hanggang pasasalamat sa ating mga punong guro, mga katuwang sa paaralan, mga magulang, local government units, sa hindi matatawarang dedikasyon at pinagkaisang aksyon sa pagsusulong at pagsasakatuparan ng Enhanced Basic Education Learning Continuity Plan. Maraming salamat sa pagbabahagi ng inyong mahalagang oras, suportang hindi mapantayan at mga resources na patuloy na bumubukal. Bilang isang Lagunense na may puso, may tatag ng loob at positibong pananaw, sama-sama nating harapin at tugunan ang mga hamon ng makabagong panahon. Sa lumalagong Laguna, hangad ko ang inyong tagumpay. Ang ating distrito ay mapalad sapagkat may inatayo sa kagawaran ng edukasyon na bukod sa husay ay may pusong mapagkalinga sa kanyang mga nasasakupan. Para magbigay sa atin ng mensahe, narito po ang ating tagamasid Pampurok, Dr. Florentina C. Rancap. Pinagpalang araw ang bati ko sa pinuno ng paaralan, mga guro, iba pang mga kawani ng paaralan, mga stakeholders, LGU officials, mga magulang at tagapag-alaga, at lalong higit sa mga mag-aaral na nagkamit ng karangalan at gayon din sa lahat ng mga mag-aaral na nakakumpleto ng taong aralan 2021 hanggang 2022. Ibinabahagi ko ang aking kaligayahan na masaksihan ng bawat isa sa inyo ay buong pagsisikap na naisakatuparan ang layunin na muling makatawid sa isang buong taong pag-aaral. Gaano man kahirap ang ating pinagdaanan dahil sa napakalaking hamon ng pandemya, dapat tayong magpasalamat dahil ang epekto nito ay nakatulong sa atin na manatiling mas malakas
upang matupad at makapagbigay sulit sa mga pagtataya ng mga competency na itinakda ng kurikulum ng kagawaran ng edukasyon. At kailangan nating tanawin ang kabutihan ng ating Diyos na nanatiling tapat sa pagkakaloob sa atin ng biyayang kailangan natin sa panahon tulad nito. Sa inyong pagpapatuloy sa susunod na antas ng pag-aaral, aking tagubilin na isaalang-alang ninyo ang dalawang prinsipyong hinango mula sa tema ng pagtatapos ng taong aralan na maging masigasig sa mga pangarap at maging matatag sa mga pagsubok. Una, huwag kayong susuko sa pagkamit ng inyong mga layunin. Pagnilayan ninyo ang katanungan ito. Paano ninyo nakikita ang inyong sarili 10 taon mula ngayon? At upang matanungan kayong masugot ito, magtakda kayo ng mga mithiin at layunin sa buhay dahil mahalaga ang mga ito upang gabayan kayong makarating doon. Kapag naisapuso at naisaisip na ninyo ang inyong mga hiling, magtiwala kayo sa Panginoon na tutulungan kayong maisakatuparan ng mga ito. Ngunit syempre, lalaki pa ninyo ito ng maraming mga gawa. Pangalawa, maging matapang kayo upang mapagtagumpayan ninyo ang mahihirap na hamon sa pag-aaral, gayon din sa pagtahak sa landas ng buhay. Habang sumusulong kayo upang inyong kamtin ang inyong mga layunin, maging handa kayo na harapin ang mga hadlang sa inyong paglalakbay at sa inyong patuloy na pag-aaral. At ako bilang PSDS ay umaasa at nananalangin na nawa ay magtiyaga kayo upang makamit ninyo ang inyong mga individual na pangarap para sa inyong mga sarili at sa inyong mga pamilya. Palaging alalahanin ang binika ng ating pambansang bayani na si Dr. Jose Rizal na talaga namang may katotohanan na nasa inyong mga kabataan ang pag-asa ng bayan sapagkat kayo ang susunod na uugit ng kasaysayan at magpapatuloy ng mga kaunlarang pinagsisikapang maibigay sa inyo ng inyong mga pamilya at ng pamayanang inyong kinatibilangan. Muli, isang mainit na pagbati, naway patuloy kayong pagbalain at ingatan ng ating Diyos Ama. School-based management is a strategy employed by the Department of Education intended to make our school more responsive to the diversity we work with in our schools. With SBM, the state and district offices transfer significant decision-making authority to individual schools, making them more responsive to the varied needs of the students we cater to. With this strategy, our principals, teachers, and even our parents and students get to be part of the process of improving our schools. They say, it takes a village to raise a child. We say for this premise to work better, the village had to have an understanding of the child's circumstances to know what will best serve this child's interests. It is high time that we allow our individual schools to play a more active role in making sure that our programs are better equipped to address diversity in the classroom. Who best to know what our learners need but the same people who work with them day in and day out? A lot can be said about the trust the Department of Education is giving our schools with the implementation of SBM. It sends the message that DepEd values the input of our schools in the success of our educational system. This is a message the provincial government can rally behind because we know the dedication and commitment of our schools to our children's welfare. With that being said, allow me to congratulate
the Schools Division of Laguna with the release of the Grove Cultivating a Flourishing School-Based Management in Schools Division Office of Laguna. The first SDO Laguna SBM Journal 2021. It is my fervent hope that the Grove will serve as a guide for our schools as we navigate another school year for our learners. Rest assured that the provincial government will continue to be a steward supporter of our educational system. We will continue to work with our schools to make sure no child is left behind. Rise high, Laguna! Para sa pagpapakilala sa mga magsisipagtapos, narito po ang aming punong guro dalawa, Ginoong Carlito F. Ramos, na susundan ang pagpapatunay sa mga magsisipagtapos na gagampanan ng ating tagamasid Pampurok, Dr. Florentina C. Rancap, at pagtitibayin ng ating tagapamanihala ng mga paaralan sa sangay ng Laguna, Dr. Marites A. Ibanez. Sa pinagpipitaganan naming pansangay na tagapamanihala ng mga paaralan sa Laguna, Ma'am Marites A. Ibanez, CESO 5, na tagamasid Pampurok, Dr. Florentina C. Rancap, ikinararangal ko pong iharap sa inyo ang 52 batang lalaki at 49 na batang babae na may kabuuang bilang na 101 na batang magsisipagtapos sa paaralang elementarya ng Linga sa taong panuruang 2021-2022. Kasiyasiya po nilang natupad ang mga kinakailangan sa pagtatapos ng kurikulum na pang-elementarya na itinakda ng Kagawaran ng Edukasyon. Nais ko pong pagtibayin ninyo ang kanilang pagtatapos. Isang makadiyos at pinagpalang araw po ang bati ko sa lahat. Ginagalang naming pansangay na tagapamanihala ng mga paaralan sa lalawigan ng Laguna, Dr. Marites A. Ibanez. Sa kahilingan po ng pinuno ng paaralan ay kinikilala ko bilang taga-Masid Pampurok ng Distrito ng Pila na ang mga mag-aaral sa baitang 6 na ngayon ay naririto ay kasiyasiyang nakatugon sa mga kinakailangan para sa kurikulum pang-elementarya na itinakda ng Kagawaran ng Edukasyon. Magalang ko pong idinudulog sa inyo ang pagpapatunay na sila ay karapat-dapat na magpatuloy sa susunod na antas, ang Junior High School ng K-12 Basic Education Program. Maraming salamat po. Magandang araw po sa inyong lahat. Batay sa pagpapakilala ng inyong punong guro at batay pa rin sa pagpapatunay ng inyong tagamasid Pampurok na kayong mga mag-aaral ng sangay ng Laguna ay kasiyasiyang nakatupad sa mga kinakailangan sa pagtatapos ng kurikulum na itinakda ng Kagawaran ng Edukasyon para sa mga paaralan sa ilalim ng Republika ng Pilipinas. Kung kaya't sa bisa ng kapangyarihang iginawad sa akin bilang pansangay na tagapamanihala ng mga paaralan sa sangay ng Laguna, ay formal kong pinagtitibay ang inyong paglilipat antas at pagtatapos ngayong araw na ito. Kung kaya, ang bawat isa sa inyo ay may karapatang tumanggap ng katibayan ng inyong paglilipat antas at pagtatapos. Binabati ko kayong lahat, kasama ang inyong mga magulang.
para sa pagpapakilala at pagkakaloob ng katibayan sa mga nagsipagtapos, narito po ang mga gurong tagapayo sa Baitang 6, Ginang Maricris N. Villadiego, Ginang Maria Marilyn P. Montejo, Ginang Maria Julie B. N. Gapas, at Ginoong Jose Carlos P. Alagad. Narito ang mga batang magsisipagtapos na nagpakita ng kahusayan mula sa Baitang 6, Makajos, ngayong taong panuruan 2021 to 2022. Kimberly D. Biba, Zeus Matthew R. Yamoso, Matt Renshel Liam G. Manuel, Nathaniel T. Manuel, John Leonard Y. Padua, Anthony III. S. Villaran, Atasha Juris G. Basmayor, Vina Eunice A. de Guzman, Liam Nicole R. Del Rosario, Micaela Faye A. Felipe, Liza C. Macaraeg, Sasha Nicole D. Marasigan, Venice Angel M. Rait, Vincent M. Reyes, Maria Armea F. Reyes. Narito po ang mga batang magsisipagtapos mula sa Baitang 6, Pangkat Makakalikasan na nagpakita ng kagalingan ngayong panuruan 2021-2022. Prince Marvin K. Ambrosio, Russell Roy T. Bautista, Cholo M. De Leon, Mark Gian D. Diaz, Winson G. Esguerra, Prince Craven F. Inocentes, Seijan E. Javier, Jasper M. Ramos, Clarence Eris P. Ramos, John Daniel A. Reyes, Kyle C. Reyes, Ian M. Roque, Jim Yuan T. San Mateo, Rohan Vincent T. Trinidad, Liam Ross M. Villesa, Alexandra C. Canillo, Mary Antoinette G. Cruz, Chloe T. Datay, Jacqueline K. N. Farum, Jamie Celine T. Flores, Nika D. Gesmundo, Shara May D. Gohas, Pia Luz D. Melocotones, Ann Colleen Monesa, Marcela L. Napisa, Pamela O. Perez, Shane Nicole N. Quimado, Jan Angeline H. Leocasa, Reynalyn Joy C. Zan, Jen Lysel M. San Mateo, Arnelyn O. Tumakmol. Narito po ang mga batang nagsisipagtapos mula sa Baitang 6, Pangkat Makatao na nagpamalas ng kasipagan ngayong panuruang 2021-2022. Justin D. Buctor, Stephen Pride D. Ham, Christian M. De Leon, Chris Paul M. De Leon, Franz Haley A. Elliot, Renz Martin R. Delon, Paul Joseph S. Flores, Yuan Cedric P.
Igno, Prince Leonard T. Manlapas, John Giro M. Tio, Rian Gabriel K. Trinidad, John Kervin B. Villarin, Hailey R. Alarcos, Rian A. Benifario, Princess Elaine P. Castañeda, Jovel Jensen L. De Leon, Zyrene A. Elona, Charissa May C. Belisario, Maria Lina L. Fernandez, Hannah Marie V. Flores, Jansara Chamelin T. Garcia, Shane Margaret M. Galido, Winhart D. Mendoza, K. M. Nalupano, Marian Akisha I. Ortuña, Princess B. Santos, Rosabel M. Biliesa. Narito po ang mga batang magsisipagtapos mula sa baitang 6 pangkat makabansa na nagpamalas ng kasipagan ngayong panuruan 20,021-20,022. Tristan S. Abad, R.B. Tommy A. Abad, Rian L. Balisteros, Jared S. Balmores, Efren E. Bautista Jr., Ros Drasir N. Cornista, Mark Joseph B. Lacson, Giancarlo L. La Rosa, Noe Dave F. Manito, John Randy O. Martin, Vincent Kirby Medina, Dave Aaron A. Monesa, John Amiel S. Nafisa, Lance Stephen C. Ochoa, Kenyon Martin S. Platero, John Razel A. Salazar, Jomar A. Villarubin, Akisha Cindy G. Ambrosio, Kiana Natalie N. Andes, Atina P. Castudio, Angel Lian F. De Leon, Juliana Nicole E. Elmedorial, Rihanna Alex M. Jimenez, Princess O. Maribuho, Irene P. Martin, Reynalyn R. Nitario. Ngayon naman, para ipakilala ang ating panauhing pandangal, tinatawagan po ang aming mahusay at masipag na dalubguro isa, walang iba kundi si Ginang Evangeline S. Sombilia. Good day, dear graduates, parents, teachers, education leaders, ladies and gentlemen. This task of introducing our guest of honor and speaker is a great privilege. I know this one is difficult, but the thought that she is a woman with great knowledge and power to inspire the young ones and as well as the teachers. I accepted this task wholeheartedly. We are so lucky that she accepted our invitation despite of her busy schedules. Our guest of honor and speaker is actually an alumna of our beloved school, Linga Elementary School. She graduated here in the year 2006. She spent her high school in Liceo de Pila and graduated in 2000. Her bachelor's degree in 2004 at Colegio de San Juan de Letran. She pursued her master's and doctorate degree at Laguna State Polytechnic University, major in educational management, and a graduating student and future Juris Doctor. And in the year 2009, she went to Australia to study and worked as teacher in Rockingham TAFE at Western Australia in 2011. Then bringing the same credo back to Philippines. She is in the Philippine Epistemology Review of a Writer with the title
God-given. Being a writer, she said, I can't do heaps today, but I will take one small step. I will never speak just to please myself. When I do, I please no one. She is an international author or influencer. She is awarded as the Philippine Outstanding International Author and got the Academic Leadership Award. She is also a public administrator. She is a moderator of various global literary. As she said, we have been trained to be significant in relentlessly pursuing dreams, but not actually defined our purpose. Sometimes you will tend to make choices based on circumstances, failures, conflicts, and mood at that moment. Misjudgment is not hindrance to strive more to the next level. Instead, serve as motivation to the author to step forward. The key to understand soul and principles in life, when understood and embraced, revelation of each poem towards new pasture of greater fulfillment will occur. Let the lesson of each poem in this book and God's grace given be the shed of light and be a strong wings to bring you there. Much of this work in literary inspired her because she has been in collaboration with Destiny Chijoki, an educational leader, president, world writers, and founder of GWU. As technical admin in different groups of literary, she writes about academic writing, an international anthology that got over thousands of great writers. Her academic writing and literature changed her way of living as an author with impact wherein she can voice her soul beyond words. She has an academic writing at FB page. Her poetry can be seen on a range of international groups that showing a track evidence based of writing over 128 pieces in poetry and 2 published books at Amazon. She is now a school head of Mahabang Parang Elementary School and proud to say that she is an outstanding school head of Calauan District, SDO Laguna, Region 4A Calabarzon. She got the Outstanding Leadership Award, an Outstanding Out Foreign Service International Poet Author in International Global Poet. As she wrote, a road of knowledge without a heart is never enjoyable and impossible. A road of knowledge with a heart is divine with supernatural light. A writer as warrior is to succeed at anything. The success must come gently, with a great deal of effort, but with no stress or obsession. Only a writer as a warrior can one withstand the road of knowledge, drives one's mind and emotions. A writer as a warrior cannot complain or regret anything. That sacred imaginations with conclusion gives emotions of what's going on. Divine wisdom inevitably comes for a reason. Heart beating in waving soft voice, speaking mind with a loudly buzzing noise, loving sink words of wisdom to the wise, revitalizing soul perfectly and nice. A piece of knowledge by written design is spiritual booster rest to our heart. She is also a member of Fraternal Philippine Eagles, Makiling Pila. A moderator, an educator leader, an administrator, an ambassador, a Country Tree Global Coordinator of Literature, a proud global poet in Genesis World Writers, administrator and global stockholder, Global Literary Temple Administrator, Equality of Writers, passionate intercontinental poetry, administrator and moderator, global charity advocate for less fortunate, Lions affiliate, Aloysian Region 4A coordinator, World Nation Writers, Union Bhutan Poetry Filipino Blossoms, Philippine Literature United Poet. And now,
I am proud to introduce to you our guest of honor and speaker, our very own Dr. Irish V. Derama. Graduation is forthcoming season and officially upon us. While many of us haven't been in a cap and gown for quite some reason, sometime we can still recognize the overwhelming sense of excitement and hope the season brings to new graduates of Linga Elementary School. I found that this epitome of success is incredibly competitive, though your own self and go through life with more than just passion for change. You need an extraordinary strategist. The clever thinking of beauty is that through rejection, you can uplift your own self, gain clarity, and with that clarity of uniqueness and pride comes conviction and uniqueness to have solid foundation of humanity. On behalf of graduates, congratulations. Never follow anyone else's path unless you're in the dark wood and you're lost, and you see the race going to sea. Path and follow it. By all means, wisdom acquisition is a moral duty. It's not something you do to move on your life. It's a moral because it's only through continuous learning that we can add to the vast of wisdom of humanity. I was set free because of greater fear, but now I'm proud to be Linganians. I'm out of my cocoon to spread the whole world my wings to help and stand alone for better future. Minsan, naisip ko ding mag-give up. Pero bilang isang mag-aaral na mula sa pinagpipitagang paaralan ng elementarya na Linga, namulat sa aking mga mata na ang kahirapan ay hindi hadlang. Dahil sa mahirap na naranasan ng aking buhay, sa kabila nito, may magulang pa rin akong gumagabay at may Diyos na laging umaakay. Kaya dear graduates, be out of your cocoon and spread your wings internationally. About the perils of pain, the world is more pliable than you reckon and is waiting for you to hammer and fix it into better shape. Once again, dear parents, teachers, administrators of Department of Education, students, congratulations. Ngayon naman, para ipakilala ang mga mag-aaral na nagkamit ng karangalan ngayong panuruang 2021 to 2022, narito muli ang mga gurong tagapayo sa Baitang 6, Ginang Marie Chris N. Villadiego, Ginang Maria Marilyn P. Montego, Ginang Maria Julie B. N. Gapas, at Ginoong Jose Carlos P. Alagan. Mga batang may karangalan, with honors mula sa Baitang 6, Makajos. Zeus Machu R. Llamoso, Nathaniel T. Manuel, John Leonard Y. Padua, Anthony III. S. Villaran, Atasha Juris G. Basmayor, Liam Nicole R. Del Rosario, Venice Angel M. Rait, Vincent M. Reyes, Maria Agnea F. Reyes. Mga batang nagkamit ng may karangalan mula sa grade 6 Makakalikasan, Chloe Pecania Datay, Jacqueline K. Nueno Farum, Nika Basmayor Gesmundon,
Sharamay Bercasio Gohas, Marcela Libato Napisa, Pamela Oway Perez, Chin Yuan Pagpagayo San Mateo, Rohan Vincent Teruel Trinidad, at ang batang nagkamit ng may mataas na karangalan, Mary Antoinette Gutierrez Cruz. Mga batang nagkamit ng may karangalan mula sa baitang aning pangkat makatao. Hailey R. Alarcos, Stephen Clyde D. Cama, Princess Elaine P. Castañeda, Renz Martin R. Ilona, Zailin A. Ilona, Jazara Chameli T. Garcia, Ram Jairus D. Hernandez, Prince Leonard T. Manlapas, Rian Gabriel K. Trinidad. Mga batang nagkamit ng may karangalan mula sa baitang 6, pangkat makabansa. Rian L. Ballesteros, Ros Drasir N. Cornista, Vincent Kirby Medina, John Amiel F. Nafisa, Lance Stephen C. Ochoa, Kenyon Martin S. Platero, John Russell A. Salazar, Kiana Natalie N. Andes, Atina P. Castudio, Rihanna Alex M. Jimenez. Sa pagkakataong ito ay ating mapapakinggan ang mensahe ng mag-aaral na may mataas na karangalan ngayong panuruang 2021 to 2022 na mula sa baitang 6 makakalikasan, walang iba kundi si Mary Antoinette G. Cruz. To our distinguished guest of honor, Ambassador Dr. Irish B. Derama, Mrs. Florentina C. Rancap, District Supervisor, Honorable Virgilio Trepaldo, Barangay Captain, Honorable Roda Enriquez, Barangay Councilor assigned in Education, and GPTA President Mrs. Maritel Dia. The teaching force of Linga Elementary School, headed by Mr. Carlito F. Ramos, guests and visitors, fellow graduates, and to our dear parents, a beautiful and pleasant morning to all of you. Standing here in front of you all, I have this feeling of pride and happiness because I have proven to myself that I can be the best. That is because I strive hard with determination, efforts, and sacrifices were well paid off. The theme, graduate ng K-12, masigasig sa mga pangarap at matatag sa mga pagsubok, talks mainly on our ability to cope with whatever trials come on our way. Napatunayan natin sa buong mundo na kahit ano pa mang kalamidad ang dumating sa atin, ay nagagawa pa rin nating ngumiti o tumawa. Ipakita rin natin sa buong mundo na sa gitna ng lahat ay hindi tayo nawawalan ng pag-asa. Naipakita rin natin ang ating pagmamahal at pagmamalasakit sa bawat isa sa pamamagitan ng pagtutulungan na kamtam lamang ang ating pinapangarap. Young as I am today, I can say that failures and trials should not be the reason for us to say no and never try to do something. Rather, let us make them an inspiration to do better
Let them strengthen our character. These medals that I have today are the fruits of my labor, and I know I could not be this best if not because of my mommy, and most of all because of my daddy, who were always there to guide and to support me. Me, D, I love you both. Maraming salamat po. To my Lola Seri, Tita Joby, titos and titas, cousins, and syempre to my three beautiful, loving, and kind sisters, Ate Angel, Ate Chin, and to our bunso, Chloe, who inspired me each day. I would like you to know that all my happiness and gratitude are dedicated to all of you. Wala naman ako dito ngayon kundi dahil sa support at pagmamahal nyo, di po ba, Daddy? To all the kaling-galing teachers, most especially to my advisor, Mrs. Mariling P. Montejo, I am so grateful and blessed because of your insurmountable dedication and patience in teaching us. I learned a lot of things from all of you, which I will value as I continue getting through my dreams. To Sir Carlito F. Ramos, I salute you for making the Linga Elementary School shining even more. To my fellow graduates, we end up one glorious chapter of our lives, and a new one will begin. New adventures, friendships, series of struggles. But with the things we learned from Linga Elementary School, let's keep boldly stepping towards the fulfillment of our dreams and aspirations. Along the way, we may meet a lot of trials, but our burning desire to reach our goals will keep us from straying or giving up. Along the way are many uncertainties, but certain beacons of light will show us the right path to take. Fellow graduates, please bear with us with this prayer of thanks to our God Almighty. Thank you, God, for our unceasing grace and guidance, for giving us our teachers, for their immeasurable dedication, for having our parents with their unconditional support, and for our trusted friends who walk along with us even it's pandemic. Because of them, we were able to reach this endeavor, and truly we can say, we made it. Amen. Let's clap our hands for all of them. And congratulations again, my fellow graduates. Thank you and mabuhay. Ngayon naman, para pangunahan ang panunumpa ng mga nagsipagtapos, narito po ang isa sa mga mag-aaral na nagkamit ng karangalan mula sa Baitang Aning Makadiyos, walang iba kundi si Nathaniel T. Malwan. Panunumpa ng mga nagsipagtapos. Ako'y nanunumpa ng buong katapatan sa pag-iingatan ko ang katibayang ito na ngayon hawak ko. Sapagkat ito ang sagisag ng aking pagpupunyagi at pagpapakasakit. Sa paglabas ko, sa pagkuha ng paaralang ito, at saan man ako makarating, ay gagampanan ko ang tungkulin ng isang mabuting mamamayan. Ako'y nananawagan sa Panginoong Diyos na naway bigyan ako ng mahabang buhay upang makapaglingkod sa Kanya at sa bayan. Kaya, tulungan mo po ako, Diyos ko. Ang ating pangarap ang nagsisilbing gabay upang tayo ay mag-aral na mabuti at magsumikap sa buhay. Ito ang ating inspirasyon para tayo ay magsumikap sa kabila ng nararanasang pagsubok. Sa pagkakataong ito, ating pakinggan ang awit ng nagsipagtapos na pinamagatang Isang Pangarap.
Narito kayo, mga kapatid po natin sila. Kapatunayan natin na sobra-sobra pa kayong ginawa dito sa education. Pag-aaral huwag mong isa walang bahala. Ang karunungan ay siyang mas mahalaga. Walang ibang hinahangad, wala itong katulad at sa isang pag-ibig may araw na sisikatin. Pili pa rin ang himpapawirin, ang bagong pag-asa ay muling tatanawin. Abot kamay lahat ito'y ating makakamtan. Puspusang pagsisikap, matutupad ang pangarap. Wala nang makahadlang, kahit unos man ay humarang. Sipag at lakas ang aking hawak. Bagwis ng aking paglipad, patuloy na iaangat. Pangarap ko ay siyang matutupad, matutupad. Aking liliparin, ang himpapawirin, ang bagong pag-asa ay muling tatanawin. Abot kamay lahat ito'y ating makakamtan. Puspusang pagsisikap, mabubuo isang pangarap. Puspusang pagsisikap, mabubuo isang pangarap. Sa pagkakataong ito ay ating mapapakinggan ang mensahe ng pasasalamat mula sa Pangulo ng Pamunuan ng mga Magulang, walang iba kundi si Ginang Maricel D. Diaz. Magandang umaga po sa ating lahat. Isang malaking karangalan po para sa akin ang maimbitahan, lalo na sa ganitong okasyon, isang okasyon kung saan masisilayan natin ang simula ng kaganapan ng mga pangarap ng bawat magulang ang mailagay sa magandang kinabukasan ang ating mga anak.
At ano pa ba ang hihigit sa edukasyon para sa magandang kinabukasan? Walang magulang na hindi naghangad na makatapos ang kanyang anak. Lahat tayo ay ito ang minimithi. Ang pagpupunyagi natin na maitawid ang pagpasok ng bata ay sinubok ng pagkakataon. Isang pandemya na ni panaginip ay hindi natin inaasahan. Hindi tayo handa para dito, pero lalo na ang ating mga anak. Subalit sa awa ng Panginoon, naitawid natin ang 2 taon ng pandemya. Ang mga bata ay natutong makisabay sa kung anong kailangang gawin para matugunan ang mga hinihingi ng pagkakataon. Nakakataba ng pusong isipin na sa kabila ng lahat ay naririto tayo ngayon, sama-samang saksihan ang napakahalagang araw na ito. Isang hakbang patungo sa katuparan ng pangarap ng lahat. Maraming salamat po at sana'y ituloy natin ang pagtutulungan at pagkakaisa para sa magandang hinaharap. Binabati ko ang mga magsisipagtapos. Huwag kayong panghihinaan ng loob sapagkat kaya natin ito. Pagbati rin sa mga magulang, tagumpay po ang dalangin ko para sa ating lahat. Mabuhay po tayo. Mga batang nagsipagtapos at sa inyong mga magulang, congratulations! Hangad namin ang inyong tagumpay. Naway gabayan kayo ng ating poong may kapal sa pagtahak nyo tungo sa inyong mga pangarap. Maraming salamat po sa mga nakiisa sa mahalagang pagdiriwang na ito sa ating paaralan. Salamat sa mga magulang, LGU, mga tagapamanihala sa larangan ng edukasyon, at sa ating mga panauhin. Mabuhay po kayo at naway ang pagpapala ng Panginoon ay laging sumaatin. Para po sa pagpapatala at pagsisimula ng ating Brigada Eskwela, para sa paghahanda ng ating paaralan sa susunod na panuruan at para sa iba pang mga gawain may kaugnayan dito, manatili lamang po tayong nakaantabay sa DepEd Tayo Linga ES o maaari kayong magtanong sa mga guro ng Linga Elementary School. Maraming salamat po and God bless po sa inyong lahat. Ito po si Ginang Sisette Q. Aguilar, ang naging tagapagdaloy ng palatuntunan.
Narito kayo, mga kagulang. Pagpapakalan po natin sila. Kapatunayan namin na sobra-sobra pa kayong ginawa ninyo sa education nila. Balikan tayo ng Pag-aaral huwag mong isa walang bahala. Ang karunungan ay siyang mas mahalaga. Walang ibang hinahangad, wala itong katulad. At sa isang takip silim may araw na sisikatin. Liliparin ang himpapawirin, ang bagong pag-asa ay muling tatanawin. Abot kamay lahat ito'y ating makakamtan. Puspusang pagsisikap, matutupad ang pangarap. Wala nang makahadlang, kahit unos man ay humarang. Sipag at lakas ang aking hawak. Bagwis ng aking paglipad, patuloy na iaangat. Pangarap ko ay siyang matutupad, matutupad. Aking liliparin, ang himpapawirin, ang bagong pag-asa ay muling tatanawin. Abot kamay lahat ito'y ating makakamtan. Puspusang pagsisikap, mabubuo isang pangarap. Puspusang pagsisikap, mabubuo